welcome natin. Kung yung first timer, wini-welcome natin ang VIP club. Dapat po yung ating speaker na hindi na natin tatawagin guest. Welcome po natin si Pastora Tisha, Siazon. Palakpakan po natin ang Panginoon pinakamalakas na palakpakan. Salamat na tinawag mo na agad ako. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil binigyan niya ako ng time para po kayo ay makasama ngayong umaga. Ako po ay masyadong na-touch nung sinabi po nila Pastor Brian, Pastora Ella, na ako daw po ay kinukonsider ninyo na maging tagapagsalita sa Sunday, sa anniversary. Eh sabi niyo, touch naman ako. Kasi isang kakaiba at importanteng okasyon para sa simbahan at na ako ay magiging kabahagi. So, paano to? Pero dahil ako po ay babalik na sa Bangkok sa Sabado, ako ay nag-pray at na sabi ko ay gusto ko pa rin maging kabahagi ng journey ng simbahan. At ang pinagpapasalamat ko po ay na-squeeze yung aking schedule para ngayong umaga po ay nandito ako sa inyo, mamayang hapon ay nandun po ako sa Marikina, mamayang gabi may board meeting. Okay. At panalangin ko po sa Panginoon na He will breathe on you the message that He has given to me in my heart. Nagmumuni-muni ko, huwag itong maging karaniwang kwento, kundi ito po ay maging bahagi ng ating buhay. Yes, po. Ating pong Bible verse ay galing sa Hebrews, chapter 12. Actually, verses 1 and 2 po yan. Kukunin lang po muna natin yung verse 1. Sabi po doon, let us run with patience the race that is set before us. Bawat isa po sa atin ay may takbuhin. Simula pa lang po nang tayo ay nabuo sa sinapupunan ng ating nanay, ay nag-umpisa na po ang ating takbuhin. At meron itong destination. From here to there. Marami po sa araw-araw na nating ikinabubuhay ay maraming hamon. May takbo na magaan, may takbo na medyo mabigat, no? May takbo na tinatalon mo pa, no? At yung pagtalon ay hindi naman flat yung babagsakan mo, kung hindi mas malalim. At kung paano ka babanhin uli, you will need more strength. Marami sa atin ang nagsisikap, lalo na po nung hindi pa natin na kikilala ang Panginoon, nagsisikap tayo pero parang, ano ba nang nangyayari? No? Parang hindi pa abante, parang paikot. At huwag naman mangyari na paatras. Dapat laging paabante. Alright? Importante po sa pagtakbo, tuhod. Ang sabi po, yung tapak, kailangan ay matatag. Pero ang tatag po nito ay nanggagaling sa tuhod. At ang tuhod po ay simbolo ng ating dependence on God. Ang lakas ng isang tao ay hindi po nanggagaling sa kamao. Ang lakas ng isang tao ay nanggagaling sa kanyang tuhod. I am speaking from the point of some personal na experience po na may time na parang hindi matatag. No? Kapag hindi na matatag ang tuhod, kahit na feeling mo malakas ka, eh tutumba ka. At yung pagtumba, ibang issue pa rin po yung pagtayo muli. Subukan niyo po yung mga uupo kayo,
sa sahig, subukan po ninyong biglang tumayo kung magagawa natin. Isa po yun sa makakatest tayo, nalakas ang ating tuhod. Habang malakas ang tuhod natin, meron tayong lakas tumakbo. At sa ating pong buhay with Jesus, napaka-importante po ng ating dependence on God, ng ating pagsandal sa Panginoon para patuloy na magkaroon ng lakas ang ating spiritual life na takbuhin natin ang dapat nating takbuhin. What is the race? Bawat isa po sa atin ay mayroong race, which is the purpose. Ano ang purpose, ang layunin ng ating buhay? Yung po ang ating inawit kanina. What the Lord has started in us. Yung po ang ating race. Yun ang ating tatakbuhin sa ating buhay. At kailangan po na marating natin yung dulo, yung destinasyon ng ating takbuhin. What is important ay yung pong sa pagitan ng ngayon hanggang marating natin ang dulo. I-focus ko lang po ang ating usapan ngayon sa ilang mga bagay. No? With patience. Marami po ang gumigit up. Malakas ang takbo sa unang lap. Pagka marami ng natisod, marami ng nilulundag, no? You are jumping over many barriers. Paglapat ng paa sa lupa, ayaw na. No? Either uupo na lang, hayaan na lang yung iba, sige, kayo na lang magpatuloy maglingkod sa Panginoon, kayo na lang ang magpatuloy mag-intercede, kayo na lang ang mag-prayer meeting, kayo na lang, dito na lang ako sandali. Sabi, sandali. Pero yung sandaling yon, bibilang yun ng buwan, bibilang ng isang taon, kailan ka babalik sa pagtakbo muli? With patience. Kailangan po tayo ay maging, what is patience na Tagalog? So, matyaga. No? At yung tiyaga na yon, determinado. May determination ka na marating mo at matapos mo ang takbuhin o matupad mo yung layunin na inilagay ng Diyos sa iyong buhay. And that is one assignment that I think it is but proper. You still have 1 week before the celebration of the anniversary. Okay? Ako po yung teacher, kaya bibigyan ko kay assignment. Okay. So, assignment po ninyo, bago kayo mag-celebrate ng anniversary ng church, ngayong linggong ito, kausapin nyo ng masinsinan ang Panginoon. Sabihin nyo sa Holy Spirit, ibulong sa inyo ng malinaw, tiyak sa inyong puso, ano ba ang layunin, His purpose for your life. For your life, for your spiritual life, what is His purpose why the Lord brought you to this church. Dami naman simbahan eh. Dami naman pastor. Bakit kayo naging membro nila Pastor Brian, Pastor Bigoy? There should be a purpose. And it should be clear. Kasi yun po ang magiging target ninyo sa inyong takbuhin. And this patience will need your commitment. Pagka po sinabi na commitment, nakaset na ang hindi lang ang isip, kundi pati puso doon sa bagay na yun. Wala nang iba. Mag-asawa, no? Ang lalaki committed sa asawang babae. Ang asawang babae committed sa asawang lalaki. Wala nang iba. Kahit na meron pang mas maganda kaysa asawa niyong babae, hindi na magbabago. Dahil ang commitment, ang puso mo, naka-fix na doon sa pinangakuan mo na ikay magiging kasama mo habang buhay. Yan po ang, yan lang ang magiging example ko po ng commitment. No? Your heart is fixed. Pretty nga yung iyong asawa, pero mas gorgeous naman yung dumaan.
Ay, lilingunin mo, titingnan mo. Pwede mapapasuyak, pero babawiin mo kaagad kasi alam mo na walang ibang nakatakda sa puso mo kung hindi. Yung po ang commitment. So when we are committed to the purpose of God for our lives, there will be nothing else that we will pursue. Salitain yung mga po, ulitin yung mga po yung salitang pursue. Pursue. Ibig sabihin po, walang humpay na iyong tatakbuhin yun. Yun ang iyong susundan. You will follow it and make sure that you catch it. Kung ibig sabihin ng pursue. Okay. So sabi po, patience, because you believe in your purpose. You know that is the one that is given to you, and you are committed to that, and your commitment is expressed by pursuing it. Kahit anong mangyari, hindi ka magbabago. Kahit anong mangyari, walang makakahadlang sa iyo, walang makakapigil para ituloy mo ang paghabol, pagtakbo dun sa purpose na yun. Okay. Then sabi po sa susunod, sa Hebrews chapter 12, verse 2. Looking unto Jesus, who for the joy that is set before Him, who for the joy that is set before Him. So, ang example po natin si Jesus. At alam po natin that the life of Jesus, human life, no, ended on the cross. He endured the cross. Alam ba ni Jesus kung gaano kasakit ang dadanasin niya doon sa journey na yun hanggang makarating siya doon sa Calvary kung nasaan yung cross? He knew. Kaya nga po meron siyang point of struggle at the Garden of Gethsemane. Nang sinabi niya, sumigaw siya sa Ama, nang sabi niya, kung nanaisin mo, huwag na lang. May iba namang paraan siguro, no? Pero huwag na yung cross na yan, no? Pero ano pong sinabi ni Jesus? But not my will, but yours be done. So that He endured the cross. When we pursue, we endure. When we have a commitment to pursue, meron po tayong pinapasan, meron po tayong pinagtitiisan, meron po tayong tinatanggap na bahagi ng buhay kahit alam natin hindi na pwedeng baguhin. There are things in life that we just have to accept, and the grace of God will be sufficient. Hindi lahat ng gusto natin ay masusunod. Dahil meron pong kagustuhan ang Diyos sa ating buhay. Kaya yun yung purpose na yun ang itinatak sa atin. And it was, ang sample po natin ay si Jesus. Who for the joy that is set before Him. Ano po yung joy? Meron bang joy sa paghihirap? Meron bang joy na habako ka sa krus? Meron bang joy na pasad mo yung buong daigdig? Meron bang joy na patong-patong ang problema sa buhay? Meron bang joy na ginagawa mo naman yung tama na pagbibintangan ka pa? Naayos ka pa? Meron bang joy na ganun? Where is the joy? The joy will be in knowing your purpose in life. And si Jesus. Ano po ang kanyang joy? Ang joy niya, He looked beyond the cross. Hindi siya nanatiling nakatingin sa cross. Tiningnan niya ang reason bakit may cross siyang yayan. At nasan po yung joy na yon? Yung joy niya po yun nandun sa Hebrews na sinabing ipe-perfect ang kanyang suffering para po tayo ay may uli sa Ama. Hebrews chapter 2 verse 10. His suffering will be perfected so that He may bring us back to the Father. Yun po ang joy. He looked beyond the cross. Hindi na natili ang kanyang paningin, ang kanyang pakiramdam doon sa mga pako at sa korona
at doon sa gupit at saka doon sa spears na tumusok sa kanyang tagiliran. He looked beyond it. Alam niya, bakit? There was a time when I was worshiping. At nung pong nabanggit yung salitang cross, it just ran into my mind that when Jesus saw the cross, alam niyo po, ang inimpress sa akin ng Panginoon, may nakita siya. When Jesus saw the cross, wherein He would be hung, He saw me. Ako ang kanya nakita. And knowing that by allowing Himself to be nailed on the cross, one day, I will be with Him in His glory. Gave Him joy. Amen. I pray, praise the Lord. When He saw the cross, He saw you. Amen. He saw you. Tayo po ang nakita niya. At kahit alam niya siya ipapako, meron na siyang koronang tinik, nagdudugo ng kanyang buong katawan. Still, He says, for the joy that is set before Him, He looked beyond, sapagkat nung nakita na niya tayo, looking at the cross, He looked beyond and He said, my suffering will be perfected because they will come with me in my glory. Kaya po si Jesus ay naging patient. Kaya po si Jesus nag-pursue to embrace the cross. Because He knew there is joy beyond the cross. That is the perfection of suffering. Sa ating po mga takbuhin, iba-iba po ng bigat. Iba-iba ng tindi ng challenge. No? Iba-iba ng tindi ng suntok sa buhay. Merong iba, kulang na lang ma-knock-out. Yung iba, knock-out na gumigising pa. Pag-gising, takbo ulit. Tanong. Yes, please, susunod. How is our run? Kumusta po ang ating pagtakbo? Meron po ba sa ating pagiging? Marami yan. Normal po yan. Huwag po kayo nag-alala. Normal po yan. Ako din po napapagod. Kami mga magagawa ng Panginoon napapagod. And we will not be ashamed to say sa inyong harapan na kami rin po ay nagkakaroon ng mga challenges na halos pwede na natin sabihin, uwi na lang, give up na lang, balik na lang sa trabaho, full time na lang sa trabaho, huwag na mag-minister. There are times when times are very challenging na parang hindi mo na kayang tumakbo. But then looking back, looking unto Jesus, what He has done for us, is there enough reason for us to say, sige na, give up na, pagod na ako eh. Kaya akin po tinitingnan yung kinanta natin kanina. Sabi, you never give up on me. Alam ni Jesus, after, beyond the cross, alam ni Jesus yung takbuhin natin. Na kahit na nag-surrender na tayo ng buhay natin kay Jesus, alam ni Jesus may time na mapapagod tayo, and we will be almost tempted to give up. But He never gave up. At sabi po doon ay, sa mga changes na nangyayari sa ating buhay, He will complete what He has started in us. Ay, praise the Lord. Ito si God pala yun. He will complete. Sandali po. Yung sinabing He will complete, ang ibig lamang pong sabihin, He will help us complete the purpose. He will help us continue running the race. Dahil ang pinaka-importante pong aspeto ay yung ating commitment to pursue running until we finish the race. Ang totoo pong gawain nasa atin. Ang kay Jesus po, ayuda. It is His intense desire na matapos natin ang ating purpose.
ma-achieve natin ang ating purpose. Pero ang trabaho po ay sa atin. At pag pinakita natin sa ating Panginoon, Lord, palakasin niyo po ang aking tuhod. I will always depend on you because I want to run, I want to finish the race. Jesus will give us enablement ministry. Iba-iba po ang challenges, sabi ko kanina. At sa challenge na ito, makikita po ang ating priority. Kapag committed po tayo sa ating purpose, ang ibig sabihin po, ang ating love kay Jesus ay magiging priority sa ating buhay. Other things will be number 2. Will come afterwards. As long as we don't compromise our love to Jesus, as long as we don't give up our life in Jesus, then that is the expression of our commitment. Then we can continue to pursue, and that will define our patience.